nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang ug Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman sa ating panibagong episode dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura at para sa mga magsasaka. Walang iba pa. AgriSenso, sa agrikultura, aasenso ka. Kasama ang inyong Clara Tita. Ay, kumusta? Kumusta lahat? Kumusta kayo lahat dyan sa may Luzon area, okay? Sa mga nanonood sa atin ngayon via Regional News Group, RNG Northern Luzon, magandang araw po sa inyong lahat. Naway nasa maayos kayo na sitwasyon at kondisyon ngayon kung saan man kayo ngayon. Sana ay okay lang kayo. Kumusta ang inyong araw, ang buong araw ninyo ngayon? Sana ay okay lang. Anyway, napapakinggan din tayo sa ating King's Radio stations dyan sa may Himalalod, Negros Oriental, San Francisco, Agusan del Sur, and dito sa Tagum City, Davao del Norte. Ayan, o diba? And sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, maaari po kayong mag-comment dito sa ating Facebook comment box section, okay? Bukod po sa mga nabanggit ko na kung saan nyo po kami pwedeng makita o mapanood, live na live din po tayo sa ating Facebook page na AgriSenso sa Agrikultura. Sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, pwede po kayong mag-comment ha kung ano po yung may mga tanong po ba kayo with regards sa ating topic later on or any shoutout po at pwede natin yan gagawin. Shoutout natin yan later on. Alright! Oh! Dito sa Mindanao ay nakakaranas tayo, particular dito sa Davao City, nakakaranas tayo ng epekto ng trough of low pressure area. So kaninang umaga, nang nagising tayo, ay akala ko ay alas 5 pa ng umaga. Yun pala, ay alas 8 na. Hindi ko na malaya. Grabe siya. Grabe ang lamig. Tapos napatanong ako dun sa workmates ko, required ba na maligo ngayon? Kasi ang lamig. Ewan ko lang, di ba? Pero of course, naligo ako kasi yan nga, takot akong madapuan ng ng sipon, ubo, kasing sakit dyan. Kasi ayun, yun nga, kasi of course, health is wealth. O, di ba? So ngayon, umalis na nga sa bansa si Bagyong Paeng at meron na namang parating na bagyo. O itong si Queenie, o 'di ba? Si Queenie, o 'di ba? Hinabol ni Queenie si Paeng, pero dadaan siya sa Pilipinas, o 'di ba? So 'yun yung dapat nating maging handa tayo sa kung anong klaseng pinsala ang maaring
ihatid nitong si Bagyong Queenie dito sa ating Pilipinas. So, sa ngayon, ang Mindanao, particular dito sa Davao region ay, yun nga, makulimlim, may minsan malakas yung hangin at saka maulan, 'di ba? I don't like this kind of weather kasi nakakatamad. Gusto ko lang matulog. Pero ayokong parang naging motivation ko, of course, itong programa nating AgriSenso kasi syempre, 'di ba? Sayang din naman kung absent ako. Si Manok Tambayan na lang yung maiiwan. Oh no. Oh no! Ayan, sige, wag na siguro nating patagalin pa. Ayan, welcome! Tambayan, because it's Thursday today, wala tayong ibang makakasama kundi si Manok Tambayan lamang, ang heartthrob ng Chicano Farming. Oh! Oh, diba? Tawag background na mo. Oh, diba? Wala nag-yun, sir. So, ayan. Sir, kumusta? Kumusta dyan sa General Santos City? Makulimlim pa rin yung ma'am, panahon. Parang ulan init din yung dito, panahon. Lumabas Pangit ba talaga si ma'am, Aring kanina Araw? umaga, ulan. Ngayon, uminit lumabas na naman. si Aring- Baka Lumabas mamayang si hapon, Aring mag-ulan na naman. Araw. Oh, buti pa sa inyo dyan, sir. Lumabas si Aring Araw dito sa Davao City ay makulimlim. May Maulan pala dyan ngayon ma'am. Oo, may mga tawag nito, kaunting, hindi naman siya ganong tawag dito, malakas na ulan. Yung kaya ka rin basain kung andyan ka lang sa labas. Oo. Diba sir, I believe na pag ganito ang sitwasyon, parang pangit yan siya sa kalagayan ng mga manok. Like yung paulan-ulan, always palagi ulan. Yes po ma'am. Pag pangit talaga yung panahon, isa talaga sa problema ng nagmamanok yung sakit, sipon. So kaya nga minsan pag Ayan, I think we're back again. Pasensya na po sa ating technical problem due to a very poor internet connection. Ayan talaga yung challenges sa atin ngayon, sir. panahon ma'am, panahon talaga. Yes, Napakapangit. dahil sa panahon. Napakapangit ng panahon ngayon. So, okay lang. Kahit ganito, may problema tayo sa internet connection. Importante, magpapatuloy tayo sa pagbibigay ng inspirasyon at kaalaman sa ating mga chicken breeders, sa lahat ng mga magsasaka ngayon na nais magsimula sa pagmamanok. O, diba? So, ayan na, napaka-importante ng topic natin ngayon. Lalong-lalo na doon sa mga areas na sa tingin nila ay pangit pa ngayon na mag-alaga ng baboy. O, diba? Kasi hindi naman totally nawala yung African swine fever sa Pilipinas. Meron pa rin affected yung iba't ibang provinces dito sa Philippines sa ASF. So might as well maghanap na po kayo ng iba pang pagkakakitaan at aalagaan. At ito wala nang iba pa kundi ang pagmamanok. Okay? Yung pagmamanok, pag-aalaga ng mga manok. Okay? 'Di ba? So sa mga kakapanood pa lang ng ating programa ngayon, sa mga hindi pa nakakakilala, pero I don't know if hindi niyo kilala si Manok Tambayan. Diba? Ang dami nitong followers, ang dami nitong fans dyan sa Luzon, sa Visayas at Mindanao. Sa mga naka-follow na kay Manok Tambayan. Sa mga hindi pa naka-follow kay Manok Tambayan, search nyo po sa Facebook page Manok Tambayan. At ganun din, may channel din, di ba sir, sa YouTube? Manok Tambayan din po ma'am. Ayan, diba? O, sa lahat ng mga gustong mag-try sa pagmamanok, walang ibang legit na source kundi si Manok Tambayan po. O, diba? Lahat ng mga klaseng katanungan sa lahat ng mga beginners, sa lahat ng mga gustong magmanok dyan, makinig kayo sa topic na i-discuss sa atin ngayon ni Sir Rian o ni Sir Manok Tambayan. Dahil marami po kayong matututunan sa kanya, lalo na sa mga beginners pa lang sa chicken racing. Okay? So, ayan, I think ready na si Sir. Okay ka na ba dyan, Kuya Bill? Or tawag nito? Okay na tayo? Yes! Ayan! I think okay na tayo!
Okay. Sir Manok Tambayan, take it away sa iyong topic na i-share for today. Yan. Pwede na, simulan na tayo, ma'am. Okay, Yes. pwede na. Okay, yan. Sa mga nag-umpisa pong, una po sa lahat, sa mga nakikinig po ngayon at sa mga nanonood, magandang araw po sa inyong lahat. Yung topic po natin ngayon ay yung sa mga gustong magsimula ng pagmamanok at kumita po agad. So, nung dati po talaga, nag-alaga po talaga tayo dito ng una nating inumpisan, yung sisiw. Ang akin na pong napansin ay matagal po talaga tayo makapag-produce po ng itlog. So sa mga gusto po talagang mag-invest po sa pagmamanok, ang may sasuggest ko po talaga, dapat dumiretso na po tayo ng mga laying or di kaya RTL kasi nga sa mga ganun na manok, kung malalaki na po, pwede na po tayo makapag-produce ng itlog o kung laying po yung bibilihin po natin. Kung ako kasi yung binili ko po dito ngayon ay mga laying na po. Ang maganda kasi sa laying ay pagbili mo pa lang, pwede ngayong araw, kinabukasan, pwede na makapag-produce po ng itlog. At kung nagpaplano po tayong mag-alaga po talaga ng manok, dapat po talaga ay meron po tayong incubator para pag itlog yung ating manok ay makapag-load po tayo agad. At kung maaari, kung may budget po tayo, mas maganda na mag-upisa po tayo sa kahit 15 to 20 po na inahin. Sa ganun na dami na manok, kaya na po magbigay po sa atin yan ng mga 20 to 25,000 na kita pag sa isang buwan, pag nakapag-produce tayo agad ng itlog at napapisa po natin. Yan yung maganda sa laying. Pag nag-upisa po tayo, talagang kikita ka na po agad at kung itlog naman po ang pag-usapan po pag bumili tayo ng laying, pwede din po natin ibenta sa ating mga kaibigan po naghanap at fertilize, kumbaga nasa 600 per tray yung ating bintahan. So wala po talagang lugi pag laying po ating upisahan o yung mga malalaki na po. Kung mag-alaga po tayo ng manok, dapat sagarin na po natin, kumbaga gusto natin kumita, doon na tayo dumiretso. Wag po yung sisiw. Matatagalan pa po tayong makapag-produce. Yung akin nga dito, nung binenta natin yung ating alaga, talaga yung ating binili ay mga laying din po para continue yung ating kita. Yun nga, pwede din po tayong mag-umpisa sa mga manok po na talagang malalaki o kung ano po yung gusto nyo pong alagaan. May mga pure heritage at saka yung ating mga crosses heritage. Yung sa atin dito, mga crosses heritage kasi nga nagpuproduce po tayo ng magandang karne o malalaki na karne. So yan yung maganda. O depende din po yan sa inyong kagustuhan kung ano yung gusto o gusto nyo pong alagaan sa pagmamanok. Ayan, sa mga ngayon nakikinig, pwede po natin o kung may mga katanungan naman po kayo sa pagmamanok, pwede po natin sagutin sa abot ng ating mga kakaya at yung ating mga natutunan din po sa ating mga kaibigan po. Okay. So sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa ating programa, pwede po kayong magtanong kay Manok Tambayan with regards doon kung ano yung dapat nilang gagawin bilang panimula sa pag-aalaga ng mga manok. O, 'di ba? Sir, 'di ba dapat din i-consider siguro din yung sir, no, yung syempre pag mag-start sila, dapat meron na silang naka-standby na kulungan. Like the preparation, sir, ano yung magiging preparation ng isang baguhan, sir, para makapagsimula sila sa pagmamanok? Bukod doon sa, of course, bumili sila ng manok. Yes, sir. Pwede mo bang maibahagi yung mga experiences mo with regards doon sa pagsimula mo, sir, na pwede rin nilang ma-apply ngayon, sir? So, una po talaga sa lahat, pag mayroon po tayong heritage, ang kaso kasi sa heritage ay madalang o kumbaga minsan lang po talaga sila limlim. So ang dapat po natin gawin kung magpo-produce po tayo ng sisiw, dapat meron na po tayong kulungan po talaga sa sisiw kasi yan yung pinaka-importante, ang pagpo-produce ng sisiw kasi yung minsan o yung karaniwan po talaga nakita natin dito. At yun nga, dapat meron din po tayong pasilungan nila para pag umulan, doon sila matulog o maglagay po tayo ng kanilang kumbaga tulugan ng sa ating mga manok. Importante yan. At yung ating area naman po, hindi naman po pwede mag-alaga po tayo na wala po tayong area. Maganda kasi sa pag-alaga ng heritage ay hindi po sila kumbaga
hindi nila kayang lumipad ng mataas. O kahit nasa ano lang po yung kahit ano lang screen lang o net lang yung ilagay po natin, wala po yung problema. Hindi yan sila lilipad ng mataas o hindi lalabas kumbaga. Sa atin dito, wala po talagang nakakalabas po dito. Kumpara po sa mga native na kahit mataas yung ating pader, kayang-kaya po nilang liparin po yan. So yan yung maganda sa pag-aalaga ng heritage. At yun nga, kulungan talaga yung pinaka-importante. Meron po tayong ilaw para sa ating mga sisiw. Kung magpuproduce po tayo, o magpuproduce naman po talaga tayo ng sisiw pag heritage yung ating alagaan. At yun, ma'am, shoutout mo muna natin yung ating mga kaibigan, ma'am. Okay lang? Sige, sir. No problem. Ang dami na. Ang dami kasi na. Si George De La Cruz yan from Davao. Maraming salamat po. May nagtanong din po sa atin dito. Pwede natin na ma'am, sagutin na po yung mga katanungan dito. Correct. Sir, anong dapat pa malaki ang area para magsimula? So yung ating area po dito, hindi po talaga kailangan na malaking area sa pagmamanok. Yung sa akin kasi dito, yung ating area ay nasa 150 square meter lang. Yung ating laying lang po talaga, yung ating mga breeders, nasa 50 lang po talaga yung maximum ko dito na inalagaan at yung mga iba ay nakakulong po yan lahat kung sa mga sisiw. O hindi po kailangan, kaya po natin magparami at kumita kahit maliit lang yung area po natin. Ayun. So ibig sabihin sir, nakadepende yung dami ng alagaan mo sa area na meron ka. Kasi kung maliit yes po, lang ma'am. yung area mo, syempre hindi ka naman siguro dapat mag-aalaga ng maraming manok. Kasi Yes po, ma'am. ano yung possible na mangyayari consequences nito sir if ever maparami yung inaalagaan mo na manok na hindi swak doon sa area na paglalagyan nila. Okay. Ang problema ko lang po talaga sa nakita, pag maliit yung ating area at yung manok po natin ay sobra po, maaari pong maka-attract po na madaming langaw dahil po sa ipot. At the same time po, meron din po tayong mga kapitbahay na inaalala na baka maingayan. So yung atin talaga, dapat kung mag-alaga po tayong sakto lang po talaga sa area, gaya po ng sa atin, nasa 50 lang po yung ating mga laying na pwede nating alagaan sa ating 150 square meter. Okay lang po sana magpadami, basta wala lang po tayong, kumbaga, wala lang tayong mga kapitbahay kasi problema din po, baka madisturbo din po sila. So yung atin lang talaga, nasa maximum 50 lang po talaga yung ating mga alaga dito na laying. Correct. I believe, sir, na karamihan sa ating mga nanonood ngayon ay, syempre, of course, interesado sila dito sa topic natin. Pero yun ang problema. Yung ang problema ay wala silang ganoon kalaking tawag dito, area. Kasi I assume na yung mga nanonood sa atin ngayon ay nasa mga urban areas or yung mga residential areas, sir. So gaya dyan sa iyong manukan dyan, it's a residential area, di ba, sir? Yes po, ma'am. Oo. So ano yan siya, sir? So mga ilang heads dapat lang ang yung dapat ilang alagaan, tapos tawag nito, yung parang makaiwas din sila sa away at saka syempre hindi talaga maiwasan yung may mga langaw, sir, di ba? Yes po, ma'am. Ano yung mga diskarte mo dyan, sir? Baka pwede mong ma-share. Yun nga, pag yung ating manok kasi dito, nasa 50 lang po yung ating mga inahin o yung ating mga breeders lahat. Yung style ko lang po talaga, afternoon, morning talaga yung ating linis, hindi po pwedeng wala po tayong ginagawa. Talaga yan, SOP po natin yan dito, hindi po pwedeng pabayaan na po natin. Pag pinabayaan kasi natin, lalo na po sa late ng ating area, talagang madami yung langaw, ma'am, at yun nga, magiging mabaho yung ating area. Magbibigay din po tayo ng sakit sa ulo ng ating mga pitbahay. Talaga, meron po talaga tayong siniset na maximum sa ating mga alaga. Hindi po pwedeng magparami din po tayo, baka mapabarangay pa po tayo ng ating kapitbahay. Yan. Oo. At sige, sir, go ahead. At sa naman po, sa sisiw, wala naman po problema, basta kahit 300 pa po yung ating sisiw, nakakulong man yan, ang atin lang po talagang inatupag yung ating nasa labas.
Ayan, kasi kahit saan na kasi yan sila na nag-iipot o umiipot. So, hindi po pwede talagang marami, ma'am, kasi nga talagang minsan nag-aaway po sila at yun nga, maingay, kumbaga, lalo na pag mangitlog. Sabay-sabay po yan, mag-ingay sila. Ganun ba, sir? Pag nangingitlog ang manok, maingay sila? Oh, yes po, ma'am, maingay po yan sila, ma'am. At yung mga lalaki din, ganun din, nag-iingay din po. Parang hindi ko lang ma-explain, basta ganun talaga ang manok pag nangingitlog, maingay. Oh, okay. Ayan ha. So sa mga nakikinig sa atin ngayon, sa mga nanonood, so dapat tiyakin nyo muna kung ano yung area ninyo, kung gaano kalaki yung area ninyo. Saka kayo bumili siguro ng kung ilang piraso, yung maaring target ninyo doon sa aalagaan niyo ng mga manok. Kasi 'di ba? Kung if ever maliit yung area ninyo tapos marami kayong naaalagaan na manok, ibig sabihin nun magkakaroon na ng parang overcrowded. Tama ba, sir? Tama po, ma'am. Overcrowded, ma'am. At Oh. yun nga, masakit din po sa tinga yung at mga inahin. Minsan, nainis din po tayo dito pag Oo. nag-vlog. Talagang maingay po sila, ma'am. Lalo na Overcrowded. sa time na nangingitlog po sila. Napakaingay po Oo. talaga. Correct. Tapos, di ba, sir, pag masyadong marami sila, overcrowded na sila, mas ano sila, sir, no, mas madali yung hawaan. Tama ba ako, Yung sir? sasakit. Nasakit. Oo. Yes po, Tama ma'am. ba, sir? Oh, Oo. tama po, ma'am. Lalo na pag madami po sila o may nakita po tayong may sakit, dapat kung ganun na sitwasyon po talaga, maliit yung ating area, kunin na po talaga natin yung mga may sakit. Painumin po natin ng gamot. O ganun po tayo dito. Correct. Swerte nga lang tayo dito talaga kasi nga yung ating mahalaga malulusog. Napapa-maintain din natin yung cleanliness at saka yung ating binibigay po ng mga antibacterial, pangdepensa. So ganun na po talaga yung ating kumbaga sistema sa ating manukan para iwas sakit at iwas problema din po sa ating mga kapitbahay. Correct. O yan. Akala ko, sir, isa din sa i-share mo is yung bigyan ng isang manok ang kapitbahay. Para hindi mag-react. Ganun din po, ma'am. Nagbibigay din po tayo minsan. Yan. Di ba? Meron yung Diba? kapitbahay natin, may alaga din po. Galing din po sa atin. So, ganun lang, diskarte din po. Diskarte. Diba? Sana all. Maging kapitbahay si Manok Tambayan para meron tayong sure na manok. Yes Ano po, ba yan, ma'am. sir? Every month or every week? Ma'am, binigyan ko lang po ng sisiyo kasi gusto din po mag-alaga. So, binigyan ko, napalaki naman po ng ating kapitbahay. Yan. Okay. Meron silang manok din po sa kabila. Parang sinabayan ka nila, sir, kasi if you meron kasing kasabihan na if you cannot beat them, then better join them. Tama po, ma'am. Diba? Sasabayan ka nila sa pagmamanok, diba? So at least happy kayo dyan. And in fairness, nung pumunta kami sa manukan ni Manok Tambayan, na napakalinis. Kasi from time to time, nililinisan, kinukuha ni Manok Tambayan yung mga ipot doon sa mga manok. Sa mga manok na nasa lupa. Mayroon siyang dala-dalang tawag nito, walis tingting at saka itong dustpan para doon niya nilalagay yung mga ipot sa manok. Morning Iba at talaga. saka afternoon po talaga yan, ma'am. Hindi po Correct. pwedeng hindi tayo maglinis. Maabutan lang po yan ng isang araw, ma'am, na hindi natin malinisan at maulan na talagang masakit po sa ilong. So, dapat linis lang po talaga yung ating pang-maintain sa ating dito sa ating area. Iwas sakit din po at saka langaw na pwedeng pumunta, mangitlog sa mga putik. So, ganun lang. Oo, correct. Merong tanong kanina si Billy Joe Santos. Ayan, sir, may estimate cost or budget po ba for initial investment sa pagsimula? Okay po. Yung lang po, kung sa manok lang po yung ating pag-usapan. Dito ngayon sa Jensen ay nasa 800 to 1,000 yung bintahan po na mga ready to lay, RTL o ready to breed ng mga lalaki, rooster at saka yung laying nasa 1,000 po talaga yung ating bigay po dito. Ilagay lang po natin nasa 1,000 per head. O kung magsisimula po tayo ng tawag nito 20, so 20,000 yung ating kapital. So kasama na po yung ating feeds na kahit nasa
dalawang sako sa isang buwan ang pwedeng gasto natin sa 20. So kikita ka rin naman po pag umitlog na po talaga yung ating manok. Ganun kasi yung ating style dati. Sir, Pili ng Oo. ice ma'am. Sir, sa 20 heads, sir, ilan yung babae dyan, sir? Nasa ano yan ma'am, mga pwedeng 16 or di kaya 17 po. Tatlo lang yung lalaki pwede natin. Oh. Okay, 17 hens, Yes po ma'am. nahin, at saka 3 tandang o rooster. Ayan. So, 20,000 yan. Mga nasa 20,000. Or, Yes po ma'am. or including feeds na yan, sir. Yung 20,000 na nabanggit Wala pa mo. po ma'am. Kasi yung dati dito ma'am, may bumili sa atin dito nasa 21 na kasama na yung tandang. Oo. Yung ating mga manok po dito, binili yung last month. 20 talaga yung kanyang sinimula, 21. So naka-discount po siya ng mga kumbaga binigay lang po natin sa kanya ng 19,000 yung nasa 21. So ganun po, nagsimula siya agad ng tawag dito, mga laying na po. O, nakapag-produce agad siya. Ready to lay na ba yun siya, sir? Laying na po talaga, ma'am. Laying na. Okay. Kinabukasan, ma'am, agad siya, nakakuha agad ayon, nakakulikta agad ng 15 na itlog. So, wala na. Fertilize yon. So, pwede nang ipa-incubate pagkatapos ng 1 week kung makapag-ipon. Ganun lang po, napakadali lang po yung kanyang style kasi nga dun sa kanyang area ay wala pa po masyadong nag-alaga ng manok. So, wala pa din po siyang kumbaga wala siyang kakompetensya. Pwede siyang pwede talaga makabenta siya agad. Correct. Sir, paano naman, sir, magkano yung incubator din naman, sir? Kasi syempre, kung bibili ka lang din naman ng mga laying eggs, like for example, itong mga heritage chicken, di ba? Nabanggit natin sa mga previous episodes na pag ang mga heritage chicken ay nangingitlog sila, hindi yan sila masyadong tawag nito, naglilimlim. Yes po, diba? ma'am. So, kailangan ng incubator. So, if ever bibili po kayo ng heritage chicken, make sure na meron din po kayong incubator para po mapisa yung inyong mga itlog. So, sa iyo, sir, magkano ba ang budget na yung affordable na incubator, sir, ilang itlog yung kaya niya? Okay. Dati po kasi may nabili po tayo ng 120 capacity po na automatic na incubator. O nasa 10,000 po yung presyo. At yun nga, nagdagdag ulit po tayo ng 324 na capacity. Ano din po yan, may sariling hatcher at automatic nasa 24,000. Kung wala naman po talaga kayong pang bili muna ng incubator, ang ginagawa ko po dati ay nagpapa-incubate po tayo sa mga hatchery po. Madami naman pong hatchery po dito sa city, sa Jansan. So, doon tayo nagpapa-incubate ng nasa 10 pesos per egg. 10 pesos, ma'am. So, yan. So, ano yan siya, sir? Ilang days mo aantayin, sir, bago ma-hatch yung itlog na pinapa-hatchery mo, sir? Nasa 21 days po yan, ma'am. Pwede mo nang kunin yan. O yan, 21 days na po talaga yung sisiw, yung manok. O gano'n lang yung mga diskarte po natin dito nung wala pa tayong kapasidad na bumili. Pero nung nagkaroon po tayo, bumili na po talaga tayo para hindi na rin po tayo mahirapan na kung saan tayo magpapa-incubate at anytime pwede tayo mag-incubate sa ating mga itlog ng ating mga alaga. So, ibig sabihin, sir, yung pinakamababa na presyo is nasa 10,000 yung 120 egg capacity na incubators. Yes po, yan yung automatic, ma'am. So, I think kung for the meantime lang muna, if ever nakaka-harvest ka ng 15 eggs, tapos papa-incubate mo lang doon sa hatchery na 10 pesos, so I think may dagdag ka nagagastusin ng 150 pesos. If ever yan siya, every week kang magko-collect o mag-harvest ng eggs. So, ayan. So, better talaga, sir, na kung makakaipon na sila, meron dapat talagang incubator. Ama po talaga, ma'am, para kahit paano makatipid din po tayo sa oras at saka sa gasto din po natin na palagi tayong nagpapa-incubate pero wala tayong incubator. Mas mabuti na meron po talaga tayo. Oo. Pero sir, speaking of, syempre, gagamitan ba yan ng electricity, sir?
Yes po ma'am, Ano, Well- kumusta naman ang ano, sir, yung magiging bayad natin sa kuryente? okay naman po Overall. ma'am. Hindi naman po masyadong kalakihan yung nababayaran po natin dito sa ating dalawa nga yung ating incubator. Nasa ano na yung ating nababayaran, nasa 1 to kasama na yung ilaw na 24/7 po talaga yung ating ilaw sa ating mga sisiw. So nasa mga ano naman yung ating gasto sa incubator, nasa 500 lang po ma'am sa isang buwan. Okay. Ganun lang po, Ayan. hindi masyadong kalakihan po. Correct. Oh, ayan. Sir, pwede ba, sir, if ever, ano lang talaga, sir, panimula lang talaga, sir. Nabanggit mo kasi kanina mga nasa 20 heads. What if, sir, tatlong hens lang, sir, tatlong inahin, tapos dalawang, sa pag-start lang talaga, sir, kasi medyo, medyo pa po sa budget. So, nasa tatlong inahin, tapos dalawang tandang. Okay na ba yan siya, sir? Ma'am, isang tandang naman pwede lang yan. Pwede naman yung isang tandang sa tatlo. Okay. Oh, yan. Pwede yan, ma'am. So, Wala pwede problema yan. apat na inahin, isang tandang. Kaya yan. Kaya po ma'am, pero ang diskarte ko po talaga pag ganun na po kadami yung ating kumbaga tawag nito yung ating budget, ang kaya lang nating bilhin. Pwede din naman po tayong mag-alaga ng ganun, pero bibili din po tayo ng fertilized eggs para ipa-incubate din po para at least may susunod na po na mga breeders pagdating ng araw. Kumbaga, while meron tayong inalagaan, magpapa-incubate din po tayo sa ating binili ng mga fertilizer. Ganon din po yung style ko po dati. So sir, hindi ka na parang hindi ka na ano ba tawag doon? Hindi ka na nagsettle doon sa doon sa i-harvest mo na egg doon Tama, sa ma'am. apat na inahin. So dapat habang naghihintay ka doon, sir, meron ka nang binili na fertilized egg. Tama Yes po, ba? ma'am. Oh, Parang okay. ano din po ma'am ba, kung halimbawa ako, ang alagaan ko ay Rhode Island Red, yung bibilhin ko rin po na itlog ay Rhode Island Red din para kahit papano may makita din sila na pruweba na kumbaga, anak to ng Rhode Island Red, pero pareho lang naman po yan. Ano na po pang hikayat na may na-produce na po tayo. Same lang naman po yan. So ganoon na po talaga yung style ko po dati. Ayan, okay. Meron pa tayong ibang katanungan dito, sir, mula kay, sino yun siya, Kuya Bill? Kay Christian Hill. Ayan. Mga ilang square meters po ba ang ideal para sa 50 manok? Okay po ma'am. Yung sa atin naman po dito ay nasa na 150 square meter. So, nakaabot po tayo dito ng nasa 60 plus o 70 kasama yung ating pabong. O kayang-kaya po na accommodate yung 50 po na manok sa 150 square meter. Malaki na po yan po ma'am. Kumbaga nakakagala na po sila at nag-i-enjoy na po yung ating mga manok po dyan sa area na ganong kalaki. Correct. Ayan. Meron pa bang ibang tanong dyan, Kuya Bill? Yan. Mula kay Reden Calderon. Sir, may kaibigan ako na may maraming marami nang na-produce na Rhode Island Red na sisiw. Paano po i-market para mabenta? Marami na daw siyang sir, Rhode Island Red na sisiw. Okay. Paano ano yung diskarte, sir, para ma-market mabilis itong mabenta, sir? Kung ako naman po yung tatanungin sa mga kaibigan po natin, mga napuntahan din po natin na farm, yung diskarte po talaga nila ay yung pag-post po sa mga Facebook page o yung pag-join po ng mga malalaking page about free range chicken. Doon po sila nagpo-post po ng kanilang mga manok. Yun, nabibenta naman po. Yung sa ating kaibigan nga, kahit wala po silang YouTube channel, talaga nagkakaubusan yung kanilang Rhode Island Red. Dahil maganda po sila post o araw-araw po talaga sila nagpo-post sa kanilang mga napipisang manok at may naano din po tayo, nakita din po tayo dito sa Jansa na yung kanya mga sisiw ay dinidisplay po sa tabing daan, ma'am. Kumbaga sa multicam. Diskarte lang talaga, sir. Diskarte lang po talaga, ma'am. Hindi naman po pwedeng yung kumbaga hindi pwedeng hayaan na po natin na sila yung lumapit. Tayo po nalapit po sa ating mga customer po na Correct. kita na meron tayong produkto na ganito.
Correct. Ayan. Dami pa atang mga tanong dito. Sir, wala naman kay Christian Hill. Ano pong ibang mga hayop maliban sa pabo ang pwedeng isabay sa loob ng free-range chicken area po? Bukod po daw sa pabo, sir, meron pa bang pwedeng isabay sa sa mga free-range chicken? Dati po ma'am, meron po tayo dito sa ating manukan ng patong. Ang kaso nga lang ma'am, nag-aaway kasi sila ma'am. O yan yung problema ko, kaya yung mga pato po natin dito, dinispose ko na po lahat. Yung atin na ano lang talaga yung akin dito, pabo at saka manok ma'am. Wala namang problema, hindi naman po sila nag-aaway. Ang pato kasi parang mag-away talaga agad ma'am, lalo na yung sa lalaki. Sinong kaaway ng pato, sir? Si pabo o ang manok? Yung manok natin dito ma'am, grabe. Kawawa talaga yung manok ma'am. Okay. Lalo na sa mga Sila. lalaki na pato. Binubugbog ng ano, hindi basta-basta napapatalo yung pato. Kaya nag-dispose po tayo Okay. dito. Lumalaban si pato, sir, sa manok kasi si manok yung mga away sa kanila. Parang ganun din po ma'am. Pero yung manok talaga yung sumusuko ma'am. Sumusuko Kawawa. talaga yung manok dahil malakas din po yung pato, kumbaga. Correct. Buti, sir, no, yung pabo, sir, hindi naman sir, parang hindi naman dominante, sir, sa mga manok kasi syempre 'di ba malalaki yung mga pabo. Hindi naman sila ganun sir, Agresibo. ka-brutal o ka-agresibo. Hindi naman po ma'am, basta nakasama na po sila sa isang area, kumbaga friends na po sila. Sa umpisa talaga, yung pabo, pag may nilagay ka pong bagong manok, inaaway niya nila kasi nga yung pabo territorial kasi yung ating pabo, kaya pag may bagong dating na manok, inaaway nila, pero kinabukasan magiging na po yan sila, friends kumbaga. O yan. So 'di ba, parang lang din, lilipas lang din yung away nila. Lilipas din po yun, ma'am. Anyway, nanonood din sa atin si Albert Salvosa. Sabi niya, Sir Rian, kwarta naman yung ipot ng manok. Iniipon daw niya yung ipot ng manok, sir, hanggang abot ng isang sako at saka binibenta niya ito sa kanilang mga kapitbahay. At syempre, binili naman ito ng kanyang mga kapitbahay para maging fertilizer sa Tama po, kanilang ma'am. mga halaman. O, diba? Ikaw, sir, na-try mo yan? Or paano mo dinidispose yung ipot ng mga manok mo, sir, na nakokolekta mo? Tinatapon ko lang yan sa labas, ma'am, pang pataba ng damo. At yun, pag okay na, kinakain din, kinukuha natin yung damo, pinapakain din po natin sa mga papo. Okay. Ganun na po, ma'am. Oh, ganun lang, sir, no? Discarte lang talaga. Then make sure din, syempre, di ba, nabanggit kanina ni Sir Rian na morning at saka afternoon niya nililinisan yung kanyang manukan, lalo na nasa residential area siya. At saka wag yun din yung kalimutan na magbigay ng manok sa inyong mga kapitbahay para hindi mag-react. Tama, ma'am. Kaya, meron ding tanong si Gabriel. Meron ka ba dong panabong, sir? Ano ka, sir? Nag-aalaga ka ng panabong? Panabong, ma'am. Wala, ma'am. Wala kasi tayong ang problema. Ang panabong kasi, ma'am, kailangan talaga ng, kumbaga, may talaga tayong oras, bigyan talaga natin ng oras. At saka, may area po talaga tayong maganda. Kulungan. So, ganun po yung panabong. Dito, yung ating free-range na kasi, walang problema yan. Pakawalan mo lang yan dyan. Hindi sa panabong na talaga may kulungan, nakatali talaga. Yung ganun, wala po tayo dito sa ating area. Correct. Ayan, I think nasagot na siguro natin yung mga katanungan ng ating mga nanonood ngayon. Meron ka ba? Sir, sa amin din, sir, sa amin, malapit lang ang kapitbahay. Anong sikreto para hindi mabaho yung dumi nila? Oy, kanina nasagot na yan ni Sir Rian na kailangan panatilihin yung kalinisan. Kailangan ay dapat kunin yung mga ipot at saka syempre, wag masyadong marami yung mga manok mo para makontrol mo sila at the same time hindi sila overcrowded at yun, always maintain yung cleanliness ng inyong manukan. Ayan, so I think na sagot na ni Sir Rian yung inyong mga tanong, and of course, kailangan po ninyong
mag-take down note po kayo ha. Take down niyo po, mag-take note po kayo doon sa inyong mga tawag ito, mga natutunan para of course may apply niyo po yan. If ever po ay may plano po kayong mag-alaga ng mga manok. Okay? Sir, any final words, any message po sa inyong tawag nito? Any final message po sa inyong mga subscribers, sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayon, most especially po dyan sa may Luzon area. Sa mga subscribers mo dyan, sir, alam ko marami kang mga followers at subscribers dyan sa Luzon. Ayan, sa mga nakikinig po ngayon na nanonood, maraming salamat. At sa mga hindi pa po nakahabol nito, pwede po natin tingnan po yung ating video ngayon. At kung gusto niyo pa po talagang maraming matutunan, pwede din po kayong, o pwede niyo i-search yung ating YouTube channel, yung title na gusto niyo pong malaman. So, nandun po lahat yung sa ating YouTube channel at saka sa ating Facebook page. Yan, maraming salamat po. Correct. At tulungan po natin, sabay-sabay po nating tulungan si Manok Tambayan na ma-reach niya po yung ano yung 30K. target na rin, sir? 30K followers. Ilang followers ka na ngayon, sir? Meron ngayon. 22,000 na po tayo, ma'am. At yun nga, Yes. sa mga nakikinig ngayon, sa gusto pong manalo po ng sisiyo na ipamimigay po natin pag umabot po tayo ng 30,000 followers, mamimigay po tayo ng 100 sisiyo po sa ating mga kaibigan po. Ayan. Sir, di ba, if ever, sir, taga Luzon sila, cash yung ibibigay mo, sir, di ba? Cash po yung bibigay po natin. Nasa 500 per head, kumbaga. So, ano yan siya, sir? Ira-raffle ba nila yan? Ira-raffle mo ba, sir, yung lahat ng mga ano, or pipili ka lang ng matutulungan mo, sir? Magbibigay po tayo ng mga katanungan, ma'am. At kung sakaling malayo yung nanalo, yung sisiyo po, ibibenta po natin ng mura para mabenta agad at makuha natin yung pera at ipadala po sa kanila. So, ganun na po tayo. Correct. Ayan. Thank you so much, Sir Rian, sa iyong oras ngayon. And of course, every Thursday, makakasama po natin si Manok Tambayan dito sa ating programang AgriSense. So, sa mga nakikinig, sa mga nanonood, yes, later, sa mga nakikinig, sa mga nanonood, pwede nyo pong, pwede po kayong mag-comment ha if ever meron mo kayong mga karagdagan mga questions sa mga nais nyo pong itanong kay Manok Tambayan. Huwag po kayong mag-atubiling itanong ito. Lagay nyo lang po dyan sa inyong comment section box sa ating Facebook page ngayon para po ay ma-screenshot natin at may padala po natin yan sa kanya. Ayan. Okay. Kuya, later na. I think, ayan, dyan po nagtatapos yung time ni Sir Rian. Masyadong overtime na si Sir Rian. Basta si Manok Tambayan, ang daming mga nagtatanong sa kanya every Thursday. Ayan. Dyan lang po muna kayo ha. Babalik po ang ating programang AgriSenso. Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagara to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo,
Sa intenso panalo, sa intenso panalo. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Hello everyone! Kamusta ang inyong araw? Ayan, hello po! Welcome once again to AgriSenso and we are fully back. O, diba? Nakapag-break in a while and somehow balik trabaho na naman. Sikad! Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Ito po si Inday Bajang. It's another hour of sharing good news to everybody. At the same time, ayan, mga tips po maya-maya na isi-share sa inyo ni Clara. O, diba? Sorry, I'm out again. I went to Paris. Charot. Pero wait, meron lang talagang mga meetings, upcoming meetings, na medyo di talaga makontrol ang oras. But anyway, how was your undas or kalag-kalag ba kuno in Bisaya, diba? How did you spend it? How was it? Was somewhere, sort of on my end, it was a sort of a family reunion. Oh, diba, bongga? I traveled, me and my husband and my two kids went to Cagayan to celebrate that one, somehow to reminisce or somehow remembering our departed loved ones. So I went there with my in-laws, and after 3 days, I think of being there, bumalik ulit to Davao and spend it again with my family and visited my papa. Yan, diba? So, muduaw ta kisa kitay duawon. Ayun. So, good thing the weather was fine. Though, when we traveled Davao to Cagayan, I think that was on the 28th, medyo nakakatakot ang weather. We haven't seen the road kasi sobrang, that was the time na naglandfall si Paeng. Ang ulan doon sa within that Marilog area, Bukidnon area, was hindi siya malakas, pa konti-konti lang, but it was the wind ang nakakatakot na even you're inside the car, you can really hear those parang gahaguros, ayan, diba? That's the term, gahaguros yung yung hangin niya. You can't really see the roads kasi puro fogs na siya. So talagang it's medyo nakakatakot ang bumiyahe. So what we did is we just somehow decided to just stay put, nagtumabi kami for a while just to make sure na parang pakalmahin muna ang weather dito. Parang at least medyo after an hour, 2 hours, medyo kumalma talaga siya. And as we go along traveling, going to Cagayan, medyo hindi na masyadong malakas yung hangin, though may mga pakonti-konting ulan, which is very nakakatakot when you travel. So that's what we are keep on reminding beforehand. Now when you travel, you should make sure na everything is good. Your cars are great, the brakes, the tires, and everything. Kasi pag uwi namin, na-flat yung gulong namin. That's all. Saya. But anyway, moving forward, yan, nakauwi, sound and safe. Ayan, it was really a tedious travel.
nakakapagod, diba? But somehow you experience, pero nakakabusog sa mata and sa heart because we're able to somehow take a break and be with your family, had memories with them. At the same time, nakakabusog sa mata because Bukidnon is one of the place I really love to visit. I so love the green scenery and all. Nakaka-relax siya with those, the whole week, whole time of working, you got a break for a short time, experience the beautiful scenery, the beautiful environment. Ay, pwede mo po yung Bukidnon, no? Diba? Awayish mo, palitag yuta dito. At anyway, back to our AgriSense, of course. As we know, Paeng just somehow lumayas na ng Pilipinas at pabuntot-buntot na naman si Queenie, which is right now medyo maulan-ulan ang ating Davao City and some parts of the country because of that. Queenie medyo umaarte ng bongga. Sabi nga nila, girlfriend daw yan siya ni Typhoon Paeng na pasunod-sunod at nagpapaplease, nagpapapansin ng bongga. Pero for here in Davao City, though, they're the neighboring places, the municipalities cancel their classes due to the rains and heavy rains and winds. But here in Davao City, hindi lahat ng school ang nag-cancel. Just there are, on the update we have, I think an hour ago, 3 schools sa Marilog District ang parang nag-stop ng klase kasi nga due to the heavy rain and medyo malakas-lakas na hangin. It's for the safety as well of the students, okay? Anyway, balik po tayo sa ating Agri-Balita and medyo hindi ganun kagandang Agri-Balita, which will give you an update about the damage that has been done by Typhoon Paeng sa agrikultura at infrastruktura. Okay, so lagpas na. Ayon pa sa report, lagpas na sa 2.6 billion pesos ang naitalang halaga ng pinsalang dulot ng bagyong Paeng sa agrikultura at infrastruktura. Very sad. Anyway, sa huling situation report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 1.6 billion pesos dito ay pinsala sa agrikultura kung saan napuruhan ng Region 5 na nagtamo ng 842 million pesos na halagang pinsala. Samantala, umakit naman sa 1 billion pesos ang halaga ng nasirang mga infrastruktura sa Regions 1 and 2, Mimaropa, Regions 5 and 6, 7, 10, 11, 12 at CAR. Diba? Dito sa atin sa Mindanao, yung nangyari na flash floods over there sa kanila dyan sa Maguindanao. It's very sad ka knowing there are people that may mga buhay, ayan, na nadamay and all. Kabuhayan, lahat. It's somehow, yun nga, if you say calamity happens and sa pag nature na ang naningil, it's very hard to cope up. But we just somehow, I think, just keep on moving forward. Hindi ganun kadali. Good thing the government immediately assess and extend help to those who are affected. And di man siya talaga 100% of to comfort them of those, ikaw ba naman na mabahaan, mamatayan and all. So, those ayudas and all will not really answer your miseries and all. But at least, it would help you move forward daily. So, we can't control calamities with that because sabi nga nila, that's the effect of the climate change. On our end, we as the stewards of this earth, we should also do our share. If they say naniningil na ang environment or the Mother Earth. So, also on our part, let's share a bit of our care and love to the environment, okay? So, let's continue. Habang lagpas din, what you call this one, pinakamalaking pinsala sa infrastruktura ang tinamo ng Region 5 na nasa halos 400 million ang halaga na sinundan naman ng Region 7 na lagpas 277 million pesos at Mimaropa at Region 10 na parehong nasa 110 million pesos ang pinsala. Habang lagpas sa 12 million pesos ang halaga ng pinsala sa mga bahay sa Region 9 at 10. Nakapagtala din ang NDRRMC ng iba pang damaged assets tulad ng furniture, educational materials, electronics, fishing boats at mga sasakyan na nasa 1 million pesos ang halaga. So, medyo malaki-laki talaga yung damyo. Si Paeng is not that, parang hindi naman siya ganun kalakas, but yung ulan niya, the flash floods because the pakonti-konting ulan in the hangin ayon that happened. I just hope wala na, as they say, there is still more bagyo to come for this month and for the next month. I just hope hindi sila ganun ka-bad. They would just somehow landfall and just evaporate or sana kanang mahilis na lang sila, di ba? Not to some. Ayan. Thank you so much, Inday Bajang, sa iyong Agri-Balita for today. Sa mga nagtatanong po kung saan mabibili ang ating mga produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement, pangalawang
Supplement at Panamox Forte, Intenso Products, Intenso Premium, Intenso Power Stag at Intenso Plus. Worms to go at King's Vitapet. Punta po kayo sa mga Agravet stores nationwide. Dyan po sa Northern Luzon. Available po tayo banda dyan sa may Mountain Province, Benguet, Baguio City. Meron din po tayo dyan sa may La Union, Pangasinan. Saan pa ba? Ilocos Norte, Batangas, Laguna, Cavite. Andyan, available po ang ating produkto. And dyan din po sa Cagayan Valley, Province, Isabela, ayan, available. Nueva Vizcaya, available po ang ating produktong King's Vita Plus, Panamox, Intenso, Worms to go, at saka King's Vita Pet. Sa mga nagtatanong, if ever hindi pa po available dyan sa inyong mga Agravet stores, message nyo lang po kami sa aming Facebook page at pwede po namin kayong mabigyan ng produkto COD po via LBC, or you can shop also through Shopee. Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga nakikinig, sa mga nanonood ng ating programa ngayon, most especially dyan sa may Northern Luzon. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa programang ito. Naway meron po kaming naibigay na kahit konting impormasyon na pwede nyo pong may apply soon if ever nagpaplano po kayong mag-start sa chicken farming. Ayan. Thank you so much. So, sa lahat po ng mga hindi pa nakapag-subscribe ng ating Facebook page sa AgriSenso sa Agrikultura, search nyo po sa Facebook AgriSenso sa Agrikultura at nandun po lahat ng mga inspiring stories po sa ating mga magsasaka. Ayan. Maraming salamat po at dyan po nagtatapos ang ating programa for today. See you po tomorrow dito pa rin sa nag-iisang programa para sa mga magsasaka, para sa agrikultura, wala nang iba pa, AgriSenso sa Agrikultura, aasenso ka. God bless us. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.